Hello mga kaano, kumusta kayong lahat? Bali, eto, may video na naman ako. Parang quick ano lang to, mabilis lang. Kasi meron akong mga lumang impact drive, yung portable, yung wireless. And sira agad siya, mabilis malobat. Okay, so chinek ko, binuksan ko, nakita ko na ang mga battery siya, hindi siya connected yung tama. So ito, ang battery niya, nung una, dito lang, ito lang ang nakakonekta. Yung taas, walang connection. Ito yung mga battery na nakita ko sa ibang vlog na pag, binuksan is puro buhangin yung loob. So, yung peke, mga peke battery ito. Ito is yung makita na 6.0 AH and 48 volts. Ayan, nakaka-disappoint lang. Yung makina niya, okay. Yung drill, matagal ko nang ginagamit. Pero itong battery siguro, wala pang isang buwan, nalobat na. Hindi na nito-charge, nag-error na siya. So, ang ginawa ko is bumili na ako ng bago, ng kapalit, para magamit ko lang yung impact drive ko. Tapos iti-test natin ito mamaya doon sa charger niya. Kita natin na hindi nagre-respond o walang pagbabago doon sa indicator na ilaw. Okay, so i-test natin ito ngayon. Nakikita nyo, ito yung battery. Ito, tinaglaro ko ng araw. Daan natin ko ito. Kung wala pa akong mga gamit. Medyo nakabili ako kahit paano. So ito, isasaksak ko ito sa charger. Nakikita natin na walang response yung indicator niya. Saglit. So ito. Bali ito yung charger niya. Nakita natin yung indicator na is color green. Ayan. So kakabit ko to. Ayan. Ibig sabihin yan. Sira na. Ayaw na mag-charge. Ayan. Lolo ko. Ayan. May fault yan. Faulty. Sabihin. Okay. So, ang gagawin natin. Ayan. Yes. I-test ka rin muna natin kada isang piraso ng battery. 18650. So, gamit tayo ng tester ngayon. Okay, yung tester, ilagay natin sa DC. Ito ba yung rating? Zoom in natin. Ayan, okay. So, isa-isahin. Okay. Wala na. Good na yung battery. So, gagawin natin is i-repack natin. Sakto, nakabili ako kay Shopee. Ayan, yung mga battery natin. 18650. Okay. Palitan natin lahat yan. Para magamit pa yung ating itong hinabol ko din yung casing. Sana. Okay guys, i-prepare ko lang yung mga gamit. Tapos, kapit natin lahat. Thank you. Guys, nalimutan ko palang i-video. Bali, itong mga ito, tinatanggal ko na siya.
Bali, ito yung mga battery na ginawa ko ito noon. Wala akong magawa. So, ayan. Tanggalin ko nito ng connection na ito. Ayan. Para mabaklas yung battery niya. Ipapalit natin yung mga bago. Okay. Bago ko pala ikabit yun, titester ko pala muna. Para makita kung okay lahat yun nabili ko kay Shopee. Nabili ako sa Shopee. Nabili ako. Okay, kung saan natin yung ito. Okay. Hindi siya natin yung ito. Ayan. Okay. Tester. Good. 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 Okay, saan tayo? Nakalagay na ayun. So, ang battery natin na to is 10%. Good. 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 Okay. Yan ang may papalit natin battery. Okay. So, ayan. Ito muna. Lalasin ko lang siya. Sige natin tanggalin ito. Itong mga to, kinuha ko to sa mga pagkakatanda ko is yung mga solar na mga street light. Kasi nag-dodota rin ng street light natin, solar street light. Yung mga, may mga charge pa. Diba? Kalasin ko lang ito. Tatanggalin ko sana sa hinang ito. Isa-isa. Ora yung ano ko. Aking soldering iron. Ito. Ito talaga ang DIY. Saan siya nagayo? Alam ko maraming magkalang electrician dyan. Pero itong ginagawa ko is for personal use lang. Yan. So mamaya, tatanggalin ko lang ito. Okay, siguro ito. Mamaya kakabit ko lang ito. Okay, I'll be back guys. Ito pala guys. Tagal ko yung mga battery. Yung connection niya.
Pero guys, ito nga pala yung walang panghilang version. Kasi wala yung panghilang. Ito yung binaskatan natin dito. So ito, tinanggal ko. Wala kasi yung panghilang. Makita mo, wala. So, ang gagawin ko na lang is puputulin ko na lang ito para yun na lang ang gagamitin ko para spot weld dito sa likod. Yan. Spot weld ko na lang. So, napansin ko na sila. Ang ganito yung nakalat kasi. Medyo magandang tingnan. Ang mabilis. Kahit walang paningin. Kaya first time ko yung actually, second time ko nag-record. Ang una, dalawang spare battery ko siya. May spare battery na kasama yung kwan ko. Yung nabili ko. Grade. May copy siya. So, sinanggal ko. Ngayon, kapatid natin sa little steps. Ang una kong ginawang ganito pala. Ganda ng battery. Agad, makulong. Hindi siya agad na niloma. Kaya happy ako siya nagawa ko. Hirap ng battery. Alam ko hindi ito yung tamang procedure. Pero, guys, it works. So, ang procedure nito, pag nagkabit ka ng sneaker, ang pag-iwan nito is merong arrangement talaga yan. Okay? So, i-arrange ko lang, kunin ko lang lahat ng gamit ko para hindi nakalat. Tapos, i-spot log na natin. Guys, i-share ko lang ko yung kalat. At nakuha ko na rin yung spot log. Bale ito, nabili ko pala is 12,000 watts. Spot log. Dito sa Shopee ito. Nasa 1.4 yata. Dito yung sa baba yung mga footprint na pinagkagrasa nila. So, nandito naman siya. So, ito pala ito. Kaya, strike area na ito. So, bali ang connection natin dito, paglalagyan natin ng nickel at paglalagyan natin ang connection dito. Ito ay 5S ilang series at tanong para tagal. Okay, so una, nalagyan natin ito dito. Okay. Gamit lang natin spotlight. Sarap ng spotlight, alam niyo ba?
Okay. So, clear. At tayong ito. So, clear. Ayan. Clear. What? Tapos kabila, negative and positive there. I'm not sure kung may arrangement ito sa kabila. Kapag ito sa kabila, magana naman siya. Nabili ko nga po itong mga ito sa Shopee. Itong mga makeup strips. Shopee ko lang ito. Itong sa kabila. So, natin nalagay is itong strip na silver. Ito yung positive. Okay. Ito na po. So, other side.
negative part. Okay, so ito nga yung BMS na kakabit natin. Connections. Essential natin. Tapos yung soldering iron. So ito yung meron ko. Ito na. Tapos natin spot weld itong battery. Okay. Ito na, ganda pagkawad. Solid. Okay, so ang gagawin naman natin ngayon is ikakabit na natin ito. Since wala akong paghinang, ito ang gagawin ko, spot weld ko lang siya sa dati. Okay. So ang unahin natin ikakabit is yung negative side. Okay. So spot weld natin sa negative. Okay. Okay. So tanggalin muna natin itong naka-usli. Walang sabit-sabit. Spot weld. Dahil yung una natin is yung B negative. B negative. Kita nyo lang siya. B negative. Ang next one natin is B1. Medyo nahirapan tayo dito dahil medyo strike ko Uubra. Wala na siya lagot. Yan. Wala na siya. Okay. So, tapos na ang B1. Let's try naman sa B2. Yan. Dito na siya sa BMS. Kailangan talaga natin. Sure ka pa. Ilagay ko natin siya. Okay. Next one is sa B2 tayo. Next one sa B3. Nakita mo natin. Nasabihan na siya. B3 na to. Okay. Maganda is nakapat siya.
Okay. Negatives are B1, B2, B3. So next, obviously, it also B3, B4. Dapat yan. So lastly, ay sa akin kakalimutan, positive side. Mas connected ang mabuti. Okay, we're done. Tayo sa kanyang spot ready. So, what we have to do is to check na ating tester. Kailangan at least, tingin ko, 18 volts. Okay? Check. Boom. 20 volts. So, muna natin, kakabitan na natin ito guys. And, goods na ito. Saglit lang, check ko lang. Ito na pala guys ang aking impact current or impact currents ko. Ito, makita. Yan. Okay. So ngayon, ilalagay natin siya dito para ma-test na. Tuloy na natin siya kasi pag-charge siya magamit na. So guys, ito sa trabaho. Kami nag-install ng mga server. So, nag-play. Yun ang aming sideline. Maglalagay ng panel. Galit na gamit itong mga impact. Okay. Ngayon ang aking simpleng setup. Ito sa aming bahay. 6 kilowatt. Na mayroong 300 AH na battery. Yan. Ang laking tipid nito guys. Okay. Mga paano natin na itong ilalagay. Hindi ko nilalagay ang tapos kasi may papel sa gilid. Sorry.
ito yung palikod. Likod siya ng camera. Maintenance 20 volts na. Sigurado ito pang matagalan na ito. Daming ikot nito. Ayun. Kaya pala maraming ikot. Sorry guys, tinatanong ito video. Let's try. Yan. Ito. Nasabi ko na kay Brent. Ito yung tatlo. Okay, nice one. Ito, moment of truth. Let's try kung mag-charge. Kanina, matatandaan nyo. Kulay green. Ayan, tingnan natin. Kung magpupula siya, it means charging. Okay. Ito na green siya. See. Take a look pula. You're ready, guys. For charging. Okay. Tagumpay na naman. Okay, guys. Mga paano. Salamat sa panonood ng aking next video. And see you soon. Meron pa ako bubuksan. Dewalt ko na wireless. Yan ang malaking battery nun. And hope manonood kayo. Salamat.